Hello! Welcome back to this channel. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano maglagay ng mga video descriptions sa ating mga ina-upload na video sa YouTube. Bago natin simulan ang video na ito, ay huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking i-upload. Huwag mo rin kalimutang mag-like at mag-iwan ng comment sa aking mga videos para malaman ko kung meron kayong mga suggestions na pwede ko pang ma-upload sa mga susunod na araw. Subscribe na para lagi kang updated sa aking weekly upload. Kailangan lang natin gamitin yung mga related keywords dito sa description ng ating video. Para sa sample na ito, meron na akong existing descriptions. Ayan, so gaya na ng sinabi ko before or dun sa previous video ko na yung ating characters kailangan nating i-maximize. Meron tayong 5,000 characters na pwedeng gamitin para i-describe natin yung video. Pero ano nga ba yung mga words na pwede natin gamitin para punuin yung description box na yon? So itong existing na mga tags ko ay di-delete ko para gawin natin ulit. Para magkaroon tayo ng idea. Itong video na ito ay related dun sa Ganda Gabi Vice na challenge, which is yung sagot o lagot. So ang gagawin natin ay kukuha tayo ng mga keywords para gamitin dito sa description. So mag-open ako ng YouTube and then isu-search ko lang sa YouTube yung sagot o lagot. May kita natin dito na ito yung mga words, resulted video once na sinearch natin yung sagot o lagot. So gamit yung ibang tools sa YouTube like itong vidIQ in-install ko para lumabas yung ibang mga taggings ng video, yung topmost video. Makuha natin yung mga taggings or keywords na necessary para dun sa ating description box. So, kung mapapansin niyo hanggang sa baba, habang ini-scroll ko yung page, dumarami ng dumadami yung mga words or yung mga search result. Ito yung reason kung bakit, ito yung video na ine-edit ko ngayon, ina-upload. Na-upload ko na siya last week. Ito yung i-edit natin description. One way din para mag-populate or lumabas yung video na yun dun sa search result is yung description. So kailangan, kung gusto niyo na umangat yung rank ninyo dito sa taas, kailangan maayos yung mga taggings or yung mga keywords na gagamitin. Ngayon, gagawin natin is i-highlight natin lahat ng mga keywords or itong mga words na nandito. Like Control A para ma-highlight lahat and then copy. Okay? So, ngayong na-copy ko na, pupunta ako sa website na wordcounter.net. Then dito sa wordcounter.net, ipipaste ko yung kinopy ko kanina. And then sa options ng word counter, puntahan natin yung keyword density. So mapansin nyo dito, nakalagay is show 10 keywords in the keyword density box. Yung density box nandito yan sa right side pane ng page na to. Mamaya titingnan natin yan. And 10 keywords lang daw yung madi-display niya. So ang gawin natin, since kailangan natin na mas maraming words or description, tatasan natin yan, gawin natin 100, which is yung maximum na kaya niya itong i-display. And then, gaano kahaba yung phrases na kaya niyang i-display. Then, dito natin yung papalitan. So, by default, find one keyword, consecutive words. Mas kailangan natin yung mas detailed information or detailed description, di ba? So, kailangan taasan natin to at least siguro mga 4 or 5 consecutive keywords. Siguro 4 na lang. And then, include common words in word density count. Check natin yan. Then, done. Okay. So, sa bandang baba ng page, sa right side pane niya, makikita natin itong keyword density. Ito yung words. Ito yung mga words na pinis natin kanina. And then, naka-organize siya according sa how many times siyang na-repeat or ginamit dun sa mga words na yun. So, for example, ito yung pinaka-nasa taas, yung subscribe to the ABS. And 19 times siyang inulit dito. Hindi naman lahat ng mga words dito magagamit natin. So from the top, yan yung mas madalas na na ginamit sa search result kanina. And then yung pinaka nasa baba yung least common words na ginagamit. So paano natin i-copy ito? Highlight lang natin from the bottom
dito. Yan, highlight, pataas, highlight and drag, highlight, hold, and drag. Yan. And then, copy. Saan natin yan i-copy? Punta tayo sa website na to, yung unit-conversion.info, then /texttools/addline breaks. So, dito natin ipipaste sa input data yung kinapi natin kanina. So, bakit natin kailangan gamitin tong page na to? Kasi may mga keywords dito. Dun sa keywords na kailangan natin, mayroong mga unnecessary characters na nakasama dun sa words. Hindi natin to kailangan. Like, itong may mga percentage, and then parentheses, the numbers. Hindi natin yung kailangan. Kailangan lang natin ay yung mga words. So, paano natin tatanggalin yan? So, dito sa needle, lalagyan natin ng, ano ba yung gusto nating ma-detect niya? Then, na characters na gusto nating tanggalin. So, itong percentage and then character. And then, set natin yung where, after. So, ibig dyan sabihin, kapag nakita niya ito, percentage character, yung sasunod nun is word, after nitong lumabas, ihiwalay na niya yung mga text nun. So, ito na yung result sa baba, output. So, nakahiwalay na. Mapansin nyo, nakahiwalay na. Okay. Then, kakopy natin lahat yan. Highlight, copy all. Yan. And then, gagamit tayo ng Excel. Yan. Gagamit tayo ng Excel. So, meron na akong sample kanina. Ito, gagamit tayo ng Excel. And, pipaste natin dito. Yan, paste. Yan. So, useful tong Excel para ma-organize natin yung mga keywords at matanggal natin yung mga irrelevant keywords or characters. So, highlight ko yung column A, then sorts, under data, pane, sort. Yan. So, para makita natin kung ano yung, para magkasama-sama yung mga hindi naman natin kailangan. So, i-highlight ko yung mga may percentage and di-delete ko yan. Yan, delete. Para matira lang is yung, to delete ko na rin to, parang hindi naman to relevant. Yan. So, ito na yung matitira. Pero, yun nga, usually, hindi naman lahat to related. Then, yung next ko ipapakita is paano natin lalagyan ng although as is, pwede naman natin itong i-copy. And then, i-paste na natin siya diretso sa dito sa ating description box. Yan. Paste natin dito. Okay. Pero, paano kung gusto kong lagyan ng comma itong mga per line, diba? I mean, after the praise, gusto kong may comma. So, balik tayo sa, Excel. Lalagyan lang natin ng comma yung bawat, yan. Copy natin yan. Copy. Highlight natin lahat ng mga katabing cell ng mga description, mga words na yan. Yan. And then, i-highlight ko din sila. Highlight. Copy. And then, ipipaste ko sila sa isang notepad. Yan, notepad. So, mapapansin ninyo, meron gap dun sa word and then comma. So, copy natin yan. Hindi natin kasi kailangan yan. Kailangan natin tanggalin. So, pero bago natin tanggalin, hindi naman medyo hassle namang gawin yan pa isa-isa, diba? So, kukopyahin natin yung hinighlight, copy. And then, Control H para lumabas yung replace dialog box. Yan. And then, ipipaste natin dito yung kinapi nating hinighlight kanina. Then, sa replace with walang laman. So, yun yung kailangan natin gawin. Tanggalin natin kung ano yung nandito. Yun yung i-replace niya, yung walang laman. Then, replace all. So, yan na. Meron na siyang comma sa bawat phrase. Then, copy natin uli yan. Balik tayo sa YouTube, video box, YouTube description box. And, i-paste natin yan dito. Paste. So, yan na. So, at least may idea na kayo kung paano ako mag-populate ng description dito sa baba. So, nasa sa inyo na ngayon kung gusto nyo ubusin yung 5,000 characters. Pero, ang aking suggestion ay maximize nyo yung paggamit ng 5,000 characters para lumabas kayo or umangat kayo dun sa ranking dito kapag sinerch tayo sa YouTube. Siyempre, maraming gumagawa. Marami tayong competitors kung tungkol dun sa search keywords na yan.
marami tayong competitors. At as much as possible, gamitin natin yung tool na yun para dumami pa yung mga descriptions natin. Para umangat tayo dito sa taas. Umangat tayo dito sa ranking. Magiging dun sa relevance, pag sinort tayo by relevance, aangat tayo. Most likely kapag maayos yung mga taggings natin and yung description. So, I hope nakatulong sa inyo yung information na yan. Please, if you have any other questions, please comment on this video. And don't forget to like and subscribe to this channel para updated kayo sa mga susunod ko pang videos. Hanggang sa susunod, thank you and goodbye. Salamat at pinanood mo ang video na ito. Mag-iwan lang ng comment or suggestions para malaman ko kung anong topic ang interesado kayong panoorin. Panoorin nyo rin ang iba pang mga uploaded videos ko at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod,